Sinabi ko hindi. Kasi nag-chat pa rin niya, hindi ko pinapansin. Lagot ikaw! Maulap siya. Malapit na po tayo sa Pulangi. Sa haba-haba din ng biyahe. Parang walang katapusan yung haba ng kalsada. Yung biyaheng Bicol. May dadaanan lang po ako doon saglit yung aking wifi para isama ko sa Sorsogon. Naulan sa Pulangi na naman. Pag-alis ko dito last month, naulan. Ngayon pagbalik ko, naulan pa rin. Samantalang sa Manila, napakainit. Pero maganda niyan dito. Malamig ang klima. Presko. Pinchoy! Pinchoy! Ay, put na Jollibee. Yan na lang. Okay, Ano na lang? okay, dito na tayo. Malapit na tayo eh. Diretso na tayo kay Mami. Tignan mo, Daddy. Oo nga na. Tignan mo. Flat na. Tinapay. No. Tinupuan mo? Hindi. Ate siya yung tinulog. Tapos, ano yun? Dito na kami sa Pulangi. Hindi alam ni wife na uuwi kami. Tanong kung uuwi, kung lahat sa biyahe na. Sinabi ko hindi. Kasi nag-chat pa rin niya, hindi ko pinapansin. Lagot ikaw! Tingnan ko kung ano mangyayari. Kung matutuwa siya. O maiinis. Kung mainis si Isda. Bahala kayo. Alam mo na kayo. Kung mainis si Steve. Ay, pasalubong ka? Wala nung Hello! Nakarating na. Hello! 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 Saan pa sabi kasi? Hello. Hello! Para nag-ano ako, tinatanong ko si Sarah kung ano, kung
Huwag mo na sabihin dun sa amin kasi surprise Kaya na. nga din ako nagsabi. Huwag mo sabihin dun, surprise. Kaya nag-ano ka? Kay... Na. Okay lang Asa yun. na sila? Andun sa kotse. Ay! Tingnan ako, tingnan ako. Pwede nga ako ng ano doon. Lilinisan ko sana nga ito. Ayan. Maulan-ulan. Tingnan sa'yo. Ayiko, ayun pa, oh. Ayiko. Ay! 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 Lamig! Ayiko! Ha? Tinanong ko si Shaira kay... Ano si Shaira? Ha? Andyan. Kalapakan. Kaya sabi ko, mababait sila, hindi ko na. May Alexa yan, stick off. Mo sila tita mo. Tuyo, tanda natin papunta doon. Ayan o, paupuin mo. Ay, kita! Maglalabas. Tangtuwa ho. Tangtuwa. Tangtuwa. Ano yan, ano mo? Hintay mo na kayo. Sapatay dito. Huwag yung sapat. Yan, ako na. Di mo nagsabi na ano? Di ka mga kalapakan. Sunta si Vince, oh. Tangtuwa, tangtuwa. Umiiyak kasi ayun. Lagi kasi hindi na siya tumatakbo sa labas. Di may direksyon na siya dito. Hindi na siya tumatakbo pa sa labas. Dito na siya may direksyon. Ngayon naman ay pupunta kami ng Sorsogon. Abangan nyo po guys. Salamat sa inyong panunod at kita-kits tayo sa Sorsogon.